Hi guys! My name is Ria. Thank you for clicking this video and I hope you're having a wonderful day. Sa video na ito ay magluluto tayo ng ginataang hipon at kalabasa. Kung favorite nyo ang kalabasa at hipon, I would totally recommend this recipe. Napakadali lang, simple, pero masarap. Alright, so umpisahan natin. Sa mga sangkap, kailangan natin ng kalabasa, hipon, chili flakes, red onions, ginger, thinly sliced ang ginger, garlic crushed, asin, ground black pepper, tubig, coconut milk, soy sauce, at canola oil or vegetable oil. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description box down below. So first off, kuha tayo ng pan on medium heat, lagyan ng oil. Once mainit na yung oil, unahin muna nating lutuin ang hipon. Sa hipon, niluto ko ito niluto ko ito 1 minute on each side. Then, I season it with salt and ground black pepper. Kailangan lang talaga a minute or maybe 45 seconds. Hindi pwedeng i-overcook ang hipon kasi gooey na. So, hindi pwede yan. At iniwan ko lang yung, ano ba tawag dito? Ulo ng hipon kasi nakadagdag flavor yan. And then once luto na, iset aside muna natin yan. On the same pan, dito natin gisahin ang red onions. Sa red onions, ginisa ko ito mga about 2 to 3 minutes or hanggang sa magiging, kumbaga translucent na yung color ng onions. Then, ilagay natin ang garlic along with ginger. Gisa-gisa lang yan, mga about 2 to 3 minutes or hanggang sa magiging golden brown na in color yung garlic. Then, ilagay natin ang kalabasa. Sa kalabasa, I season it with salt and ground black pepper. Gisa-gisa, mga about a minute lang. Hinahalo-halo ko yan. Again, this is still on medium heat. Then, ilagay natin ang coconut milk, lagyan ng tubig, at pati na rin ang soy sauce. Haluin ng maigi. Once nahalo na, takpan muna natin, lutuin ang kalabasa mga about 10 to 12 minutes or hanggang sa magiging fork tender na yung kalabasa. So after mga 15 minutes, chine-check ko siya using fork. Once luto na ang kalabasa, ilagay natin agad ang chili flakes, pati na rin yung niluto nating hipon kanina. Haluin lang. And then, pakuluan lang natin ito mga about 2 to 3 minutes lang and that's it. Tikman nyo and then i-adjust nyo muna ang lasa. Alright guys, that's all for today and thank you so much for watching. As always, take care.